Magandang araw mga kauto. Meron tayong ayusin ngayon na ELF, cargo type na ELF. Ayaw na pumasok, engage ng gear. Ito susubukan natin ibumba kasi malambot na yung ano niya yung apakan yan, pero tutunog pa naman sa ilalim. Malalaman mo na may tutulak pa doon sa ilalim kasi may tutunog pa yung parang yung fork lever doon sa transmission, tutulak pa siya kasi tutunog pa ayan o. Ayan. Pero mahirap na ipasok, so alamin natin anong problema. So apakan natin yung clutch nya. Yan, tutunog pa naman dun sa ilalim. Tapos yan o, mahirap. Ayan o. Ayan o. Wala na, hindi na may pasok. Ayan o. Ayaw. Ayan o. Ayaw. Ibumba natin. Yan, pasok siya pero medyo mahirap. Yan, mahirap sa reverse, mahirap. Yan, mahirap. Yan, mahirap na. Tingnan natin yung bomba natin na ano, medyo half-half lang. Kasi pag half-half lang yung apak natin, kakarga yung fluid, tapos sabay apak. Yan. Yan. Yan yung technique. Yan yung technique ng ano, medyo matigas pasok yung cambio. Huwag nyong ibomba na diin doon sa flooring pag ganito clutch. Yung technique ng ano, magbomba kayo na mahirap na ipasok, i-half nyo lang. Baka may sira ng rubber cap sa master o kaya sa lower. Ganito lang, half. Pakargahin nyo lang yung kung saan yung kakagat siya, doon lang. Tapos pag medyo sa tingin nyo solid na, yan, idiin nyo. Yan, papasok siya. Yan. Kaya lang habang nagta-travel kayo, mawawala yan. Mahirap na naman ipasok. Ayan, medyo mahirap-hirap na ipasok. Ayan, okay pa. Ayan, pumasok yung reverse. Kung titingnan natin dito sa master, wala naman. Ayan. Wala, okay pa to. So, pero hindi natin walain yung konsepto na baka meron dito sa loob. Hindi lang tumagas pero sira yung rubber cap. Pero titingnan muna natin yung lower. So dito, yan, yung lower, yan yung problema. So ayusin natin yan. So bago natin tanggalin itong spring, itong bolt, dalawa, kailangan luwagan muna natin to, itong 17, yung fitting, para naman pag natanggal na tong cylinder, madali na lang ikutin. So unahin yung fitting bago tanggalin tong lower cylinder. Luwagan muna natin. Ayan, luwag na. So tatanggalin natin tong
mga bolt tsaka yung spring. Dito sa taas hindi natin makuha sa combination, so ang gagamitin natin is sakit. Yan, sakit ang gagamitin natin pang luwag kasi di madala sa combination range. So maluwag na to. Yan, maluwag na to. Kaya madali na lang ikutin para matanggal. So ayan, sira na siya. Ayan, wala na yung rubber niya. Pero ito, pinalitan namin 4 na buwan pa lang. So may problema na dito sa cylinder siguro. Tingnan natin. Ayan, ito. Ayan o, bagaspang na siya. So hindi na pwede ito ibalik kasi malaki na yung gasgas ng cylinder na to. So kailangan na tong palitan. Yan o, medyo malaki na yung gasgas niya. Masisira din pag pinalitan ng rubber cap o repair kit. Kaya ito nasira, nasasagi doon sa may kinalawang na gasgas ng cylinder, kaya papalitan na to. So ito na yung bago niya. Yung brand is Asahi. Sana maasahan natin tong brand na to. Yan, kumpleto siya, may rod, may boots. Yan. So ito yung replacement. Yung brand is Asahi. Sana maasahan natin tong brand na to. So ito, naikabit na natin. Kung paano natin tinanggal, yun din ang pagkabit.
Tsaka ang pinakahuli itong ano sa fitting, yung 17 na open. Hihigpitan natin to. Yan, bago tayo mag bleeding. Then ito, nilagyan na natin ng fluid ang bowl, tapos bomba natin. Patigasin muna natin tong pedal. Ayan. Ituro ko sa inyo kung anong technique kung kayo lang mag-isa, wala kayong kasama, kung paano lagay ng pressure ng clutch. Yan, ibomba nyo lang. Yan, hanapin nyo lang yung medyo may konting pressure, tapos buksan nyo lang ng konting bukas lang ng bleeding screw dito sa ilalim. Tapos ibomba nyo dito sa itaas ng pedal. Yan, bomba nyo para lalabas yung fluid. So ayan, may lumabas na fluid dito sa bleeding screw. So ang gagawin natin is ilalak natin tong bleeding screw. Sarahan natin. Yan. Tapos balik tayo ulit sa taas. Tapos dito tayo sa fitting sa master. Bubuksan natin tong konti. Tapos palabasin natin yung hangin dito. Ito turo ko lang to in case na kayo lang mag-isa ang nag-ayos, wala kayong kasama. Ito yung gagawin nyo. Yan, buksan natin konti, tapos i-pump natin, palabasin natin yung hangin hanggang sa masulid yung pressure ng fluid. Tapos sarahan natin. Yan, itulak natin tong pedal. Malalaman nyo kung may pressure na kasi may ingay na doon sa ilalim. So ibig sabihin tinutulak na yung fork doon sa ilalim, may pressure na. So yan, kunting adjust na lang, okay na yung clutch natin. So ngayon tapos na. Testing natin kung may pasok ba natin tong cambio, yung shift ng gear. Yan, may fluid na.